Eh, kamusta te karubak nga malas? Ay, dati palang karubat na imadayon. Pwede ba? Wala ako sa mood. Hangko man ang muayan no apit agitay tao nga managtaktakis managpasol ko napiyag tabay. Isuda ko matay madangran, isuda ko matay madusa, isuda ko matay matay tapno ungada nga mapanan di impyerno ta una nga mapuura ng tekararwada di impyerno. Ang kumanamuno apay, kat aging gana tatak adda ka pay mo't. No parumihan lang naman ng budhi, panalo ka. Excuse me, parang bagay sa iyo. Mas bagay king kaajay, iso nga, anak man si Kabelen. Among, tatala talaga mapatunay nga pudno nga talaga iti karmaaya. Kitam kinyang, dagiti nararamid mo iti, inago mo ni Facundo, tata, impati na ka. Nagsubliking ka iti inaramid mo iti, doble pa. Good morning, king ka, Belen. Ano man ang babaeng kung nang mulising.